Hi guys, welcome back to my channel. This is Honey LJ and welcome to Hovented Family Vlog. Magmumukbang tayo ngayon guys. This one. Jjamppong. Tapos this one. Let's try this. Let's try this. Suka ito ng balot guys. Ito muna unahin natin. Nanonood ako ng mukbang ni Veronica Wang. Nakakagutom kaya mukbang tayo. Sabayan natin siya. Unahin natin. Struggling, focusing on more than just school, because there's so how I truly thought from the bottom of my little bitty heart that I was going to be able to go to school, take care of my boyfriend, make Okay,
meron tayong ano dito ngayon, no? Since meron kasi kaming kimchi, syempre diba, magbibenta nga kami kimchi. Meron kaming natira. So, bumili kami ng jjamppong at nag-crave na kami dito super at saka nagdagdag kami Sabayan ng natin kimbap. sila. So, itong Masarap kimbap, kasi binili lang namin siya kumain sa pag Lara marami, Kimbap. kaso So, lang sa ako mga lang taga-Olong mag-isa City, palagi.
I'm going to try this one, Pasta Express. Creamy carbonara. Hello! Creamy carbonara. Try natin siya, guys. Welcome back to my channel. This is Honey LJ and welcome to Blended Family Vlogs. Try natin ito, guys. Kung masarap ba siya. First time ko siya i-try. See you later, alligator. So, ito ng noodles, guys. Ayaw! Ano na? Lalagay ko na ito, tsaka ito, tsaka ito, tsaka ito. Tunahin natin. Ay, ganito pala siya, guys. Oh! Grabe naman ito, guys. Oh! Powder, powder, guys. Tapos, mix muna natin. Wow, bangongot! Oil niya. Tapos sa pang oil. Yan. Let's mix it. Ala, ganito pala siya, oy. Masarap kaya ito, guys? Sino nakatry nito? Comment kayo below. Yung kasikan to. Kulit lang kasikan to. Kay Ate Hani. Sige. Subukan mo, masarap. Sarap daw. Matamis. Medyo maalat. Sweet and salty. Medyo maalat, guys. Pero masarap. Grabe, sarap-sarap. Sana dinamihan ko na kung masarap. Ganito pala siya kasarap. Lahi na siya sa ubang Grabe, sarap-sarap niya, guys. Sobrang ma-cheesy siya. Kaya nga creamy carbonara, 'di ba? Bibili tayo ulit nito, guys. Tapos magmumukbang ulit tayo ng napakaraming creamy carbonara. Thank you for watching. Bye!